Kay makapatang ka ng imba. Ngayon nagbaliw ka man anamin pinsan. Tas ikamet din nang idarirang tarik ng kasadyang mamati. At taayat mo na studi pagay-ayan malakati sa wen man kasadyang mamati. At taayat mo di agati yakayati asaning item tanda taasi. Kasano apat yan ka nga adamet panagayan mo kanya. Nagsauka idikat pasiga pambabaing di magnega. Ngayon nagbaliw ka man anamin pinsan. Tas ikamet din nang idarirang tarik ng kasadyang mamati. At taayat mo na studi pagay-aya malakati sa wen man kasadyang mamati. At taayat mo di agati yakayati asaning item kanyak taasi. Ngayon nagbaliw ka man anamin pinsan. Tas ikamet din nang idarirang tarik ng kasadyang mamati. At taayat mo na studi pagay-aya malakati